Hi guys! Welcome na naman sa isang panibagong tutorial video. For today's tutorial video ay tuturuan ko kayo kung paano at saan makikita ang logout sa LYKA apps para makapag-create kayo ng maraming account at makaipon ng maraming gem. Nagtataka ba kayo kung hindi nyo mahanap ang logout sa LYKA apps? Akala nyo dati wala? Hindi kayo nag-iisa. Ako rin, akala ko dati walang logout. Pero sa video ito, ituturo ko sa inyo kung saan natin siya makikita. Pero bago natin simulan ang tutorial video na to, pasok! Intro! Okay guys, nandito na tayo ngayon sa ating LYKA app. Ang unang-una natin gagawin is pipindutin natin yung profile. Okay, pag nandito na tayo sa profile natin, sunod natin pipindutin is yung edit profile. Yan. Tapos nakikita nyo yung tatlong linya sa taas. Yan yung pipindutin nyo. Tapos nasa ilalim yung logout. Ayan, makakapag-logout na kayo ng inyong LYKA. Then, magkikreate kayo ng bagong account. Pwede ring login using Facebook. So, lalagin nyo lang yung second account nyo. Note lang guys, take note lang. Kapag bagong create lang yung account mo, or yung second account mo sa LYKA, bago mo pasok ulit yung LYKA, mag-aantay ka mo ng 60 minutes or 1 hour bago ka ulit maka-login sa LYKA. Pero kapag na-login mo na yun, susunod na gagawin mong pag-logout, pag-login, mabilis na lang. Okay? So, yun guys. Ngayon, pares na nating alam na meron palang logout ang LYKA. Kala ko kasi dati walang logout ang LYKA. Ngayon, pwede na tayo mag-create ng maraming account sa LYKA at maka-earn ng maraming gem. At isa pa nga pala guys, kailangan nga pala kapag mag-create ka ng maraming account sa LYKA, kailangan meron kang valid na cellphone number. Kasi hindi papasok yung mga in-earn mo na gem kapag walang valid na cellphone number. So kahit marami pa yan, kahit ilan, basta importante may corresponding na cellphone number. So kung may natutunan ka sa tutorial video na to, like, subscribe, and hit notification bell na rin para always updated ka sa aking mga tutorial video. Kung may iba ka pang katanungan tungkol sa LYKA, comment down below lang. Sisikapin kong masagot lahat ng mga katanungan nyo. So, happy earning guys! At sabay-sabay tayong yumaman. Peace out and God bless!